Diyos ko. Hindi masyadong marami ang pagkain niya ngayon kasi sabi ko sa kanya na mag-ano muna, kainin muna lahat dito yung mga pagkain niya bago siya mag-ano-ano, bili-bili. Karne. Saka kung ano-ano pa dito ng mga pagkain niya. Mga ano yan, mga cheese. May meatballs pa siya dito. Yung mga ham. May mga ham siya. Dug. Hotdog. Dami niyang ano, yung mga pancake na hindi kinakain. Hotdog. Mga ano to, yung hiniwa-hiwa ko na ito na mga ano niya. Wala, maano na, mag 440. O sige guys, thank you for watching. Ang tapusin ko na to kasi matagal na pala. Bye-bye.